Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, ang Basa Princess ng Love Radio Manila. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, Kabisyo, meron na nga tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siyang lahat. Magandang gabi. Hello po. Hi, good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Ah, Andeng na lang po. Andeng, ilang taon ka Opo, na? 31 po. 31. Sang lupalop ka naman galing, Andeng? Manila na lang po. Manila na lang. Opo, Alright. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa dito. Andeng, opo, 31 from Manila. opo. Ano ang top secret mo? Ayun po, DJ Rocky, bali 8 years kami nung asawa ko, kasi kasal kami. Tapos, itong December lang, nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan. Kumbaga, anniversary namin yun, wedding anniversary namin ng December. Parang medyo hindi kami nagkaintindihan, ganyan. Kumbaga, nag-away kami. Mhm. Tapos, ilang araw kaming hindi nag-usap, pero sa isang bahay pa lang din naman kami. Tapos, hanggang sa dumating sa point na gusto niya na ng space. Biglang space. Bali, parang 2 weeks akong hindi umuwi ng bahay namin. Kasi nga, gusto niya ng space. Pero, chinachat ko siya araw-araw na, ganun, gusto kong ayusin, ganun. Mhm. Hanggang umuwi ako ng bahay namin ng December 27 para ayusin. Kumbaga, kumbaga sabihin na nating mali na pinagsiksikan ko yung sarili ko na ayusin namin. Kumbaga, bigyan niya ako ng chance na ayusin. Kasi, kasi kasal kami, pero wala namang kaming anak. Pero, kumbaga, naging okay naman kami, pero hindi na siya yung dating asawa ko. Hindi Mhm. na siya yung asawa kong, alam mo yun, hindi na siya yung nakilala kong asawa. Tapos, nag-New Year, okay naman kami hanggang nag-birthday siya ng January 15, nag-Baguio kami, okay. Pero iba na siya talaga. Pinilit ko na lang yung sarili ko na maging okay kami kasi siyempre, kumbaga marriage kami, nayos namin. Tapos hanggang dumating yung February 6 gabi, nalolocate ko yung location niya. Tapos bigla akong naano na, bakit nandun siya sa lugar na hindi pamilyar? Mhm. Hanggang tinurn off niya yung location niya, wala, pati pati ano niya nawala, data niya wala. Tas biglang after 30 minutes bigla siyang nag-chat na nasa McDo daw siya, kung may papabili daw akong pagkain. Sabi ko hindi. Siyempre kasi parang naano na ako na, bakit? Bakit nandun ka sa lugar na yun na hindi pamilyar? Tapos biglang pag-uwi ng bahay may dala siyang pagkain, kumain siya, wala. Tas ako nanonood ako ng mga drama, ganyan. Tas parang sobrang bigat na sa'kin kasi iba na yung pakiramdam ko, eh, parang may something na. Tas bigla ko siyang tinanong, sabi ko sa kanya na kung mahal niya pa ba ako. Mhm. Anong sagot niya? Ang sagot niya sa'kin, ayun daw, buti daw tinanong ko siya kasi hindi na daw siya masaya sa pagkasama namin. Mhm. Tapos biglang dun ako nasaktan. Kaya sabi ko sa kanya, "Bakit? Bakit bigla? Bakit parang bigla naman ako, hindi ako prefer na hindi na siya masaya? Parang ako masaya pa ako ta's bigla siya hindi na siya masaya," parang gano'n. Mhm. Anong sagot niya? Wala, gano'n lang, parang ang ilang-ilang niya na talaga sa'kin. Tapos after
2 weeks nagtiis ako sa bahay. Umuwi ako, nagluluto ako ng pagkain, okey kami, gano'n. Pero hiwalay na kami ng higaan. Hindi niya na talaga ako pinapansin. Tapos biglang nag-swimming kami ng mga kaibigan niya, hindi siya sumama kasi kasama ko. Hindi siya sumama. Ta's biglang nung pag-swimming dun ko nalaman na marami palang involved na babae, gano'n, gano'n. Ta's biglang dun ako napagod, DJ Rocky, na parang kumbaga ako na lang ba yung lumalaban sa marriage namin? Umalis ako ng bahay namin, February 16. Sabi niya sa'kin, nasa akin daw kung aalis ako ng bahay namin, 'di umalis ako. Ta's nung after 3 months bumalik ako, February, March, May, bumalik ako May. Ta's nung pagbalik ko dun ko nalaman, sinabi niya naman sa'kin na may iba na siya. Tapos alam ko naman na may iba na, kumbaga tiniis ko lang yung 3 months, eh. Kumbaga binigyan ko siya ng time ng 3 months para mag-isip. Ta's sinabi niya sa'kin na meron na nga siyang iba. Mhm. Anong reaksyon mo? Tapos pinakita ko sa kanya na okey lang ako. Sabi niya nga sa'kin wag daw ako magkunyari na hindi ako nasasaktan. Kasi ayokong ipakita sa kanya na nasasaktan, eh. Pero totoo nasaktan ako kasi alam ko na before yung 3 months, alam ko ng may iba na. Nararamdaman ko na marami ng tsismis-tsismis. Mhm. Tapos yun, ngayon DJ Rocky, hindi ko alam kung ipaglalaban ko pa ba yung marriage namin. Mhm. Hindi mo alam kung ipaglalaban mo pa itong lalaking 'to na meron ng iba, kung Opo, ilalaban mo pa yung marriage ninyo. opo. Hmm. Puwede ba munang malaman yung mga detalye ng pagbabago niya? Like, ano-ano yung pagbabago niya na sinasabi mo na parang hindi na ito yung lalaking pinakasalan ko? Ano ba, dati ba tao siya, ngayon Hmm, hayop na siya, gano'n ba siya? hindi Ha? kasi, aminado naman ako DJ Rocky na naging controlling ako Mhm. sa relationship na naging controlling ako sa kanya. Kumbaga, nung una talaga lagi niyang sinasabi na parang, "Tanong ko muna ka sa asawa ko," ganyan. Mm. Tas nitong mga nung November 15 talaga yung 8 years namin as a mag-partner. Ang Mhm. wedding namin December 18, 4 years kaming wedding. Pero nung November pa lang na 8 years namin nagkaroon na kami ng komplikado kasi nag-inom siya, eh, hanggang madaling araw, eh. Tas balak ko kasi madaling araw aalis kami kasi magmo-morning kami sa Tanay, Mm. morning breakfast, ganyan. Pero wala, umuwi siya ng madaling araw na paano kami magmo-morning breakfast, eh, lasing siya ng umuwi ng madaling araw. Mhm. Kumbaga nagalit ako nun, pero pinatawad ko siya nun, naging okey kami noon nung Mm. November 15. Kumbaga yung mga importanteng mga Bagay, pagkakataon sa buhay ninyong dalawa, hindi niya na pinapahalagahan, hindi niya na binibigyan ng hindi niya na priority. pinapahalagahan, Mhm. Major Rocky. So isa 'to sa mga Tapos senyales na parang may iba na akong mm, nararamdaman sa asawa mm. ko. Na parang hindi na siya yung asawa ko talagang nakilala ko na. Kasi sa totoo lang yung dear akin, napakabait naman talaga ng asawa ko. Hindi naman ko ipagkakaila yun kasi lahat, sobrang kahit sinong tanungin mo, napakabait naman talaga. Kaya ultimo ako, nagtataka bakit biglang gano'n. Mhm. Tapos bigla nitong December nga nung magwe-wedding kami, kumbaga parang naano na ako, eh, may trauma na ako nung 8 years namin ta's wedding namin nito December 18. Kumbaga umuwi ako ta's parang, alam mo yun, parang nararamdaman ko kasing iba na, eh. Sabi niya sa'kin pa na, "Ano balang balak mo bukas kasi wedding anniversary namin." Alam ko naman may pagkakamali ako nun kasi ang sagot ko sa kanya, "Wag na, ganun din naman, mag-aaway lang din naman." Hmm. Yun yung sagot ko sa kanya. Tapos bigla siyang nag alam mo yun, parang bigla siyang nag-wild, alam mo yun, parang biglang hindi ko naramdaman na parang wala na siyang pagmamahal. Mm. After 2 days niya akong hindi kinausap. Kada Mhm. papasok ako sa work tsaka siya uuwi sa bahay namin. Kumbaga nilalayuan niya na talaga ako. Ta's bigla siyang nagsabi na hiwalayan na nga, hatian na sa mga financial ano namin, ganyan. Mm. Binigyan ko siya ng 2 weeks para umalis ako ng bahay namin, pero araw-araw ko siyang mini-message na mahal ko siya, ganyan, ganyan. Kasi alam Mm. ko naman yung pagkakamali ko, eh. Kumbaga alam ko yung pagkakamali ko na sa mga sagot ko nung
Mhm. gabi na yon, dun ako talagang kaya nagbe-beg ako sa kanya na ayusin namin kasi alam ko mali yung sagot ko. Mhm. Dahil siguro na-trauma ako dun sa November 15 namin na 8 years namin. Hanggang sa bumalik ako ng bahay namin, pinilit ko siya talaga. Pinilit ko siyang ayusin namin. Pinilit kong ayusin namin yung relationship namin dahil kumbaga para sa'kin hindi basta-basta yun. Kumbaga hinayaan niya ako, ganyan. Mhm. Tapos 1 month, hindi ko naramdaman, Reggie na na siya na yung asawa ko, hindi na siya. Kumbaga pinaparamdam niya sa'kin na hindi na siya yung dating asawa ko. Alam mo yun, dating asawa ko, hindi na. Kumbaga parang hinihintay niya na sumuko ako, Mhm. gano'n. Tapos bigla nung February 16 umalis na ako ng bahay kasi marami akong nalaman na marami siyang babae, ganyan, sa mga kaibigan niya na pinagmamayabang niya pa na may mga babae siya, ganyan. Parang napagod na ako, Mhm. Ligiraki. 2 weeks kaming magkasama-sabay pero hindi walang imikan, hindi kami Mhm. magkatabi. Madaling araw sinusuyo ko siya, wala. Lagi niya akong binabalewala. Kaya naramdaman kong Hello, Andeng, 'di na kita marinig. Andeng, ay nagre-reconnect si Andeng, sandali lamang po 'no, nahabitin tayo. Hello, Andeng, mga po. 10 seconds hindi ka namin narinig. Dun sa parte na 1 month sinubukan mo pa pero parang napagod ka na kaya dun mo na naramdaman na wala na talaga. Opo, kaya umalis na po ako ng bahay namin. Andeng, tanong ko lang 'no, bago ba yung November 15, meron ka pang ibang nararamdamang kakaiba dito sa husband mo? Ang nararamdaman ko lang sa kanya yung lang ano, lagi siyang may bagong group kasi siya ng friend na mga bago niya nakakasama dun, nag-iinuman. Kumbaga, ayun, lagi siya na andun. Hindi ko alam Mhm. kung anong nangyayari kasi siyempre may tiwala naman ako sa asawa ko, eh. Mhm. Tapos hindi ka napakilala dun sa grupo niyang yun? Napakilala naman niya ako pero hindi lahat. Kumbaga may Hmm. mga babae palang iba na nakakasama niya na Ah, hindi ko alam. mhm. And yung mga babae bang nabanggit na mga kaibigan niya nung nag-outing kayo, confirmed ba na itong mga babaeng 'to yung babae talaga ng, asawa Oo, mo? yung isa dun, yun. Eto Na na nandun nga. sa group chat? Hindi sa group yan, nakakainuman niya dun. Na Kumbaga actual nakakainuman? walang GC kasi na-open ko yung account niya, eh. Walang GC pero every night na nagiinom sila dun nakakasama niya pala yung girl. Walang resibo, kumbaga Walang talagang resibo, wala akong idea. ano lang, Hanggang personalan lang ang Oo, tinginan. wala talaga akong idea kung anong nangyayari sa kanila. Kumbaga parang itong February na parang si Lord na talaga yung gumawa ng way para malaman ko. Mhm. Kumbaga alam mo yun, wala akong idea, eh, ta's bigla na lang nag-outing kami, yung friend niya. Yun yung naawa na daw kasi siya sa'kin, eh, na parang wala akong alam. Mhm. Samantalang Na yung mga parang kaibigan niya, alam nila? oo, siya mismo ang nagsasabi dun sa kaibigan niya. Yung kaibigan niya, yun yung nagsabi sa'kin kasi hindi siya sumama ng outing, eh. Isipin mo asawa niya ako, kasama ako sa outing, kaibigan niya yung mga kasama ko, hindi siya sumama dahil kasama ko. So yung mga kaibigan niya, yun yung nagsabi sa'kin. Mhm. Kumbaga parang naawa na sila sa'kin kasi siyempre asawa ko, eh. Mhm. Tapos biglang nung pag-uwi ko nung gabi gano'n, sinabi ko sa kanya lahat. Sabi ko, "Ano," sinabi niya sa'kin wala naman daw nangyari sa kanila, ganyan, ganyan. Sabi ko, "Pero hindi na, kumbaga disrespect na 'yun bilang asawa mo, eh." Mhm. Kumbaga alam mo 'yun, parang naano na ako, na-trigger na ako. 2 weeks na akong nagtiis, walang usap, walang ganyan, wala. Hindi tayo magtabi, ganyan, walang gano'n, 'wala na. Ta's bigla akong may malalaman, so ibig sabihin may iba na. Mhm. 'Di ba, DJ Rafi, alam mo 'yun, yung parang umalis ako ng February 16, bumalik ako ng bahay namin ng May 17, 3 months. Ta's dun niya inamin sa'kin na may bago na daw siya, na ayaw na Mhm. daw talaga niya sa marriage namin. Pero itong babaeng 'to, eto na yung confirmed na nakakasama niya dun sa Oo, grupo? yun na yun, yun na yun, yun na talaga yun. Yun na yun Hmm. talaga, DJ Rafi. So, palagay mo Tapos, ba yung relationship nila matagal-tagal na bago pa yung November? oo, feeling ko siguro matagal na sila nagkakainuman, ganyan. Mhm, mhm. Naging opisyal Mm. lang nung wala na kayo? Oo, siguro. Kumbaga ta's nito nung May umuwi ako, sinabi niya naman sa'kin na
bago kami mag-away daw ng December, wala na daw siyang pagmamahal sa'kin. So, ibig sabihin, may iba na, Mhm. 'di ba? So, parang wala, hindi ko pinaramdam sa kanya na nasaktan ako. Pero sinasabi niya sa'kin na wag daw ako magkunyari na hindi ako nasasaktan. Hmm. 'Di ba? Parang grabe. Pero bakit nga ba hindi mo nilalabas yung tunay mong nararamdaman dito sa asawa mo? Bakit hindi mo rin nasasabi talaga kung ano yung nasa isip at puso mo? Kasi ano, 'di ba umalis ako ng February 16, March 1 bumalik ako. Kinausap ko siya na ayusin namin yung marriage namin, ayusin namin yung relation. Pero sinasabi niyang wala na daw talaga. Alam mo yun, yung parang nag inano ko na sarili ko na wag mo nang ipilit. Alam Mhm. mo yun? Bumalik lang ako ng bahay namin ng May kasi nalaman ko na dinadala niya na yung babae sa bahay namin. Mhm. Nasa inyo Kumbaga pa, parang nakapangalan parehas? oo, bahay namin yun, Rocky. Mhm. Kumbaga parang naano na ako na parang pati ba naman yung pamamahay namin hindi niya na nirespeto. Mhm. Parang grabe na, hindi na para Mhm. ano, ay Mhm. sabi ko sa kanya, "Grabe ba?" Sabi ko, "Gano'n ba ako kasi sabi niya sama daw ng ugali ko, ganyan-ganyan. Gano'n ba kasama ugali ko para gawin mo 'yun, na pati pamamahay natin babuyin mo?" Mhm. Sabi ko sa kanya. Anong sagot niya sa'yo? Wala siyang comment basta sinabi niya wala na daw talaga siyang pagmamahal sa'kin Mhm. dahil lang dun sa bago niyang kakilala. And So, then wala, naniniwala ka ba doon sa parte na sinabi niya na wala na daw talaga siyang pagmamahal na natitira para sa'yo? hmm, hindi ko masabi pero kasi sa mga gano'n niyang ano, parang wala na siyang Mhm. respeto sa'kin, eh. Mhm. So balik Kumbaga 'di tayo ba dun sa tanong mo, Andeng. nga ba? Balik tayo dun sa tanong mo. Palagay mo, dapat mo pa bang ipaglaban yung marriage ninyo gayong hindi mo na nararamdaman na mahal ka nitong asawa mo? At may pinipili na Alam siyang ibang babae? alam mo, DJ Rocky, everyday ako nagpe-pray kay Lord na ayusin niya yung marriage namin. Kung yung asawa ko man ay ngayon ay na naliligaw ng landas, kumbaga ayusin niya, kumbaga tapikin niya or whatever ganyan. Pero hanggang dumating na rin ako sa point na parang, "Lord, ikaw na bahala. Kung ano man po yung plano mo sa marriage namin, ikaw na po ang bahala." Kasi parang may mga bagay tayo na gusto nating ayusin na hindi natin kaya. Mhm. Kumbaga, ikaw kaya gusto mong ayusin, pero kung yung partner mo hindi na ayaw niya, wala na tayong magagawa. Si Lord na lang ang bahala. Mhm. Kumbaga ngayon, DJ Rocky, sobrang ako lang na alam mo yun, yung gano'n. Sobrang tanga ko ba, DJ Rocky, na kahit alam ko na may iba na siya. Ngayon umalis na siya ng bahay namin kasi sinabi ko sa kanya, hindi ako papayag na itira niya yung babae niya dun sa bahay namin. Umalis siya ng bahay, nag-apartment siya Mhm. para lang makasama yung bago niya. Napakatanga ko ba na umaasa pa rin ako na maging okey yung marriage namin? Hindi ka naman tanga, ito naman. Andeng, nagmamahal ka lang. Tsaka, Oh hello, my God. nagpakasal kayo, sumumpa kayo. Hmm, Na kayo ay magsasama panghabang buhay. Hindi naman sinabi na may opo, habang buhay kapag merong ibang dumating na buhay. Sa iba ka naman gagawa ng buhay. Wala namang opo. ganon. And tama Ayun din nga po, naman na nagdarasal ka sa Panginoon kapag hindi mo na alam kung ano yung pupwede mong gawin at sagot dun sa opo, mga katanungan mo. All you need to do is to really surrender. Minsan nga opo. pwede mong ipagdasal na, Lord, kung hindi siya para sa akin, kunin mo na lang kaya. Charot! Charot! Wag naman, wag naman Oy, biro po. lang. Ito naman, pinapatawa lang kita, Opo, opo, Andeng. opo, Andeng, gusto ko lang opo. malaman, anong plano mo? Ngayon po, sobrang ang plan ko lang ngayon kung ano po yung plan ni Lord sa marriage namin. Alam mo, DJ Rocky, sa totoo lang, marami akong pagkukulang sa asawa ko kasi sobra akong mahigpit sa asawa ko. Kumbaga hindi natin masisisi kung bakit siya naging gano'n. From day one ba, mahigpit ka From na? the Oo, parang medyo ako kasi mas older ako sa kanya, eh. Mhm. Kumbaga ako talaga yung nagdadala ng relationship namin. Ta's bigla na lang siya ngayon sinasabi niya na itong huli sinasabi niya na lang na hindi siya yung pinakasalan ko na gano'n, na sunod-sunuran, Mhm. ganyan-ganyan. Parang alam mo yun, parang gusto niyang maging lead, pero hindi ko naman nakikita yung pagiging lead niya, eh.
magiging lead ba siya kung gusto niya palaging inom, kung ganyan. Alam mo yun, hindi ko nakikita sa kanya yung pagiging lead. Tapos sasabihin niya na hindi na siya yung dati kong pinakasalan. Kumbaga nagbago na siya. Pero hindi ko naman nakikita eh. Magiging lead ba siya kung palagi siyang nasa inuman? Eh, nakilala niya ngayong babae dahil sa inuman. Sinubukan mo ba siyang kausapin tungkol dun sa bagay na yun na bakit ganito yung laging gawain mo, dapat may oras lang sa ganun. Hindi mo na, ano ba yung ano nyo, dynamics ninyo? Like, nung nagkakilala ba kayo, nagiinom na siya, kilala mo na ba siya ng ganun? Ano bang Oh, usapan ninyo? Na o kapag opo. nagpakasal tayo, ang priority na natin, bumuo talaga ng pamilya. Anong, Kumbaga, may pag-uusap na kami ganun kasi okay na yung, kumbaga yung financial namin, okay na ganyan. Kasi, kumbaga, yung children na lang talaga yung kulang sa pagsasama namin, ganun. Kasi, kumbaga, mahirap talaga, kumbaga, hirap din kaming magkaroon ng anak. Kumbaga, hirap kami dalawa. Nagpa-check up na kami, paras kaming may problema, ganyan, ganyan. Tapos ngayon, yun nga yung dinadahilan niya ngayon na gusto niya na magkaanak, ganyan, ganyan. Parang, ako ngayon yung dinadahilan niya, ako yung may problema. Yun, ang dami niya ng dahilan mhm, na kesyo ayaw niya dong maging matandang hindi naging masaya. So sabi ko, hindi. So ibig sabihin, sa pagsasama namin, hindi siya naging masaya. Dahil lang naging sunod-sunuran siya sa akin. Parang ganun. Kumbaga kaya sabi ko, kumbaga hindi tayo magiging bias dito sa kwento ng pagsasama namin. Kumbaga, naging madamot din ako sa kanya sa part na ganun, ganyan, ganyan. Pero as a marriage couple kayo, dapat alam niyo yung, kumbaga, alam niyo yung limitation niyo ba? mhm, Alam niyo yun? Kasi ako as a wife, for a future na ako. Siya kasi parang medyo may ano pa siya, inom-inom ganyan, ganyan, ganyan. Ako, mhm, kumbaga, hindi ba? Pag kasal ka na, dapat alam mo na yung limitation mo. mhm, So, doon niya nga nakilala yung babae dahil sa pag-inom-inom niya, di ba? mhm, So, yun nga, Digiraki, hindi, yun nga yun gusto kong itawag sa inyo ngayon na, kumbaga, parang, dapat, dapat ba bang akong umasa? mhm. Paano ka ba mag-operate, Andeng? Ikaw ba yung tipong kailangan maubos bago sumuko? O ikaw ba yung tipo ng tao na done, I'm done. Pag alam kong hindi ito yung As a ano ko, cancer ano ka? zodiac, Ano kumbaga, ka? Alin ka dun? ako, kaya ko pang kumbaga, umalis ako ng bahay para bigyan siya ng space, hindi Mhm, para hiwalayan siya or mhm, whatever. Bigyan siya ng space para makapag-isip. Pero, nung 3 months kong umalis ako ng bahay, parang, naging malaya siya. Alam mo yun, hindi yung parang, parang na ano ko na, hindi ko pa, sa 3 months pa lang binigay kong space sa kanya, inisip niya na parang binigyan ko na siya ng kalayaan na maghanap, na ipagpatuloy kung anong meron sila. mhm, Di ba? Parang napakasakit na parang, dapat pa ba? mhm. Sa tingin mo, DJ Rocky? Point of view ko bilang babae, point of view ko bilang babaeng nasaktan dati, o Apo, point of view ko ng isang married woman. apo. Married Hmm. woman, Piro. Well, para sa akin kasi kung nandyan ka sa sitwasyon na yan, Andeng, susubukan ko sa abot ng makakaya ko na ayusin kung ano man yung dapat ayusin sa pagsasama namin, sa Apo. pagsasama ng mag-asawa. Kahit, kahit may iba na siya, kahit nung huling punta ko, sinabi niya, ayaw na daw talaga Exception, niya. Andeng, Apo, exception, pag may iba na. Kasi ayun nga hindi na po. yun yung laban ko eh. Mahirap pag Ay, hindi mo na kayang labanan pa yung bagay na yun. And hindi ayun ka nga. na nilalaban ng taong mahal mo. Okay lang sana kung nagkaroon lang kayo ng issue sa kung saan man eh. Pero may Apo. ibang tao nang involve eh. So palagay mo ba, pipiliin ka pa rin ng asawa mo sa kabila ng lahat? Mm. And Nung huling uwi ko kasi, sinabi ko sa kanya na, sabi niya kasi na-stress siya kasi napagchismisan siya, ganyan, ganyan. Sabi ko sa kanya, choice mo naman yun kung ba't ka napagchismisan eh. Kasi nga, alam ng mga tao na may iba na siya eh. mm, Baga may asawa siya, tapos biglang may iba siyang dinadala sa bahay namin. Tapos sabi ko sa kanya, hindi hiwalayan mo para mawala yung stress mo, ganyan, ganyan. Sabi niya, hindi pwede yun. So, ibig sabihin, mas pinipili niya na yun. mhm, mhm. O 'di ba parang Ayun naging yun. kaibigan ka pa niya, no?
Mm. Parang naging confident ka pa niya sa part na yun, 'no? Na parang, "Ito yung nararamdaman ko." Ay, hindi puwede, 'no? Biruin mo yun. Parang 'di ba, grabe alam What mo are yun, the pero odds? wala, hindi ko pinaparamdam sa kanya na nasaktan ako kasi ayokong kaawaan niya ako, yung Hmm, balikan niya ako para kaawaan niya ako. alam mo Kasi parang gusto niyang ilabas ko yung totoong yung dati ko kasi nga nung naghiwalay kami marami naman akong realization sa sarili ko na hmm, kumbaga hindi dapat lahat ng bagay ikinagagalit, gano'n, gano'n. Siguro nagtaka siya bakit bigla akong parang spoken kang tao, hindi ako masyadong trigger, ganyan. Kaya sabi niya sa'kin, "Wag kang kunyaring hindi ka nasasaktan." Kasi ano ko, low parang nung bumalik ako parang ipakita ko sa kanya na hindi na ako yung taong madaling ma-trigger sa mga salita niya. mhm. Kaya parang parang nanibago siguro siya na parang, "Hindi ito yung asawa kong nakilala," ganyan. Kaya sabi niya, "Wag kang magkunyari na parang hindi ka nasasaktan." Kaya sabi ko, "Tara smile." Wala, kumbaga yung pagbalik ko parang ano lang, Yun parang maging smooth lang yung mm. gusto ko lang makita talaga yung nararamdaman niya. Pero Hindi na ande, parang yung pagbalik mo talaga dun, ano yun, pinigil mo talaga yung sarili mong nararamdaman o talagang tinanggal mo yung dating ikaw para lang mm. mag-give in dito sa asawa mo? Para ibigay sa Tinang kanya kung anong gusto niya? tinang tinanggal ko yung dati kong ugali na trigger agad kasi Na sa 3 matapang months ko palaban. sa 3 months ko kumbaga naging malapit ako kay Lord. Kumbaga maraming taong lumapit sa'kin na hindi kailangan lahat ng hindi ka dapat magpapadala sa galit mo, yung parang kailangan mong pag-isipan yung mga bagay. Kumbaga may nagpayo sa'kin na 'pag bumalik ako ng bahay, kumbaga hindi na para magmakaawa sa kanya kasi ginawa ko na yun, eh. Bumalik ako ng bahay para tanungin yung regarding sa bahay. Yun ang Mhm, tanong ko na, "Anong plano mo sa bahay natin?" Kasi mhm, bahay namin yun, eh. mm, Kasi nga alam ko na may dinadala na siyang babae kaya yun ang tanong ko, "Anong plano mo sa bahay natin?" mhm. Ang sagot niya sa'kin, "Ikaw kung anong gusto mo pag-iba natin whatever," ganyan kasi trigger siya, eh. Sabi ko, "Ikaw ang magdesisyon anong plano mo sa bahay natin?" Kumbaga parang ano lang ako napaka-low key ko lang, hindi na para ako magsabing siya mismo sa salita niya na, "Ikaw gusto mo pa mag-iba?" Ganyan, ganyan. Sabi ko, "Ikaw kung anong desisyon Tini-trigger ka mo." talaga, sinusubukan ka kung Oo, papatol ka. tini-trigger niya talaga ako. Pinapalabas niya talaga yung totoong ugali ko. Eh, kumbaga ngayon hindi na ako yung dati na parang 'pag sinabi niya, "Sige pag-iba," ganyan. Hindi na, kumbaga, ikaw ang magdesisyon." Kumbaga sabi ko sa kanya, kumbaga hinandle ko talaga ng maayos yung pagbalik ko para kumbaga ibang tao ako para sa kanya. Mhm, Para hindi ako magmukhang kasi mhm. lagi niyang sinasabi masama daw ugali ko. Mhm. Pero Yun andeng, yung yung old characteristics na meron ka, palagay mo ba sa sarili mo ma-pride kang tao? hindi ako ma-pride, DJ Rocky, pero ako yung ugali ng tao na Ah, for mature, for future. Kasi Mhm. nga marriage na kami, hindi na Married yung na kayo? Mhm, inom-inom niya ganyan, yung kung saan niya punta ganyan, hindi na para kumbaga hindi na, wala na tayo sa stage na gano'n, nasa marriage life na tayo para for the future na mhm. tayo, hindi So, na. focus ka na doon sa goal Oo, ninyo na mag-build ng sobrang family. siguro sa sobrang hangad ko ng maging okey yung future namin, hindi ko pala siguro nararamdaman sa sarili ko na nagiging mahigpit ako sa kanya. Lalo kasi sinasabi niya na kesyo yung mga kaibigan niya, may 2 anak, ganyan-ganyan, pinapayagan ng asawa. May mga gano'n na siyang ano, ano sa'kin, na parang sinasabi na, "Ikaw wala nga tayong anak, bakit ganyan ka sa'kin?" Parang gano'n na yung ano niya sa'kin no'n. Yun siguro yun yung pinagsisihan ko na parang siguro naging mahigpit ako, kumbaga Mhm, parang siguro mali mali talaga ako ng ano, kumbaga kinontrol ko siya. Pinagsisihan ko na yun, DJ Rocky. Kumbaga nailapit ko na kay Lord yun, pinagsisihan ko na yun kasi nga kumbaga parang hindi ko siya binigyan ng kumbaga ng kalayaan. pero Pero doon hindi, sa parteng yun, na-communicate niyo ba talaga ng malinaw sa isa't isa na, "O ito yung goal natin at para ma-achieve natin 'tong goal na 'to, kailangan ito yung mga recalibration na gawin natin sa mga pag-uugali natin. Kasi kung hindi tayo magiging successful dito." May gano'n ba siguro kayong usapan o hindi rin kayo nagkaroon ng gano'ng klaseng usapan? siguro wala kaming pag-uusap na gano'n na DJ Rocky na gano'n. Pero ako kasi, kumbaga siya kasi ano din siya, business minded din siya. Kumbaga
kumbaga naisip ko na, na-gets niya na rin ako kasi kumbaga business-minded na siya, eh. Kumbaga Hmm. ano na siya, ganyan. Kumbaga hindi namin napag-usapan 'yun. Ta's bigla na lang nung time na nag-away kami, dun niya nilabas na kesyo ganyan, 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 ganyan. Mhm. Kumbaga parang na-shock ako, may mga ganyan ka palang Mhm. issue sa Na hindi niya pagsasama lang natin. nako-communicate, Oo, anding. May iba kasi hindi din niya talagang nako-communicate sa'kin. lalaki, anding, na hindi masyadong magaling sa pananalita o pagsasalita. Kaya Mm, 'pag dumating yung puntong na-verbalize talaga nila yung gusto nilang sabihin, ibig sabihin matagal-tagal na nilang dinadamdam yun, matagal-tagal nang naipon sa kanila yun. So, mm. baka sumabog Ayun na nga. lang din siya isang araw kaya ganun yung nangyari. Mm. Ayun nga DJ Rocky, kumbaga nung naging okey kami nung December, Mhm. kumbaga binigyan ko siya ng kasi kumbaga nasanay kumbaga nung December naging okey kami, 'di ba, 1 month kami okey. Pero alam mo yun DJ Rocky, kasi ako as a wife, Mhm. parang kumbaga nagbago siya, eh. Kumbaga parang nahu-hurt ako na hindi hindi ako sanay ng gano'n siya na parang binabalewala niya ako. Kasi 'di ba parang nasanay ka na, lahat ng gusto mo parang binibigay niya kasi biglang wala, kaya parang nararamdaman ko may something. Mhm. Kumbaga naramdaman mo ba din sa buhay mo na parang controlling ka? And Oh, naramdaman mo din ba na nito lang siguro DJ y Rocky na wala na parang kami. okay. So, yung kanina sinasabi mo na parang, "Ako yung leader, ako yung nagle-lead sa'min," kasi wala naman siyang Mm, parang capability or parang pag-uugali na maging leader sa'min dahil ito yung mm. ginagawa niya. Yung dun ba sa linya mong yun, reflecting doon sa linya mong yun, naiisip mo ba at some point na you didn't allow this man to be a man in the marriage? Yun nga Diyera, yun nga yung pinagsisihan ko ngayon na parang hindi ko nga siya inalaw bilang, 'di ba nga sabi nila pagka kinasal kayo, kumbaga, hayaan mo yung kagaya niya husband mo na siya yung mag-lead. Kumbaga Mhm. hindi ko siya pinagkatiwalaan sa part na yun. Kumbaga dun yung pagsisihan ko na baga hindi ko siya pinagkatiwalaan kasi kumbaga dahil ako yung mas ahead sa age namin gano'n, yun yung pinagsisihan ko ngayon. Pero yun nga Didira, yun yung pinagsisihan ko ngayon na kumbaga kaya ako nag-hold on pa sa marriage namin kasi nga may Mhm. mga pagkukulang din ako, Mhm. Eto bang kumbaga. nararamdaman mong mga pagkukulang na nagawa mo sa relasyon ninyo at itong parang pagsisisi na nararamdaman mo sa relasyon ninyo, saan nagmumula ito? Puwede mo bang Hmm, sabihin sa'min kung ito ba ay nagmumula sa talagang pagmamahal o nagmumula ito doon sa naghuhumiyaw na nawalan ka ng kontrol doon sa relasyon? siguro Didira sa pagmamahal talaga kasi Mhm. kumbaga hindi ko pinagkatiwalaan yung husband ko sa marriage namin. Mhm. Nagsisisi talaga ako, kumbaga sinurrender ko naman lahat kay Lord yun na lahat ng pagkakamali ko. Sabi ko nga kung bibigyan niya lang kami ako or kami ng chance na maging okey kami, kumbaga yung pagkakatiwala ko na sa kanya. Mhm. So, kung meron kang mensahe ngayon, andeng para sa asawa mo, kung sakaling marinig niya 'to isang araw, isang gabi, o kung Mm, kasalukuyan naririnig niya 'to, anong mensaheng ibibigay mo sa kanya? Ano bang tawagan ninyo? mahal, Mahal. Okay, magbigay ka mahal, ng mensahe kayong mahal as if kausap mo siya ngayon. Go ahead. na parang, "Mahal, hmm, patawarin mo ako sa lahat ng action ko, kumbaga hindi kita pinagkatiwalaan sa marriage natin, parang naging controlling ako na hindi kita pinagkatiwalaan na kaya mong i-lead yung marriage natin, na humantong pa tayo sa nagkaroon ka ng ibang tao para mag-comfort sa'yo. Siguro dahil yung taong yun feeling mo mapapagkatiwalaan ka niya na magle-lead sa kung ano man. Parang, kumbaga patawarin mo. Naging controlling talaga ako, sobrang mataas ako sa sarili ko. Sana kung bigyan man tayo ni Lord ng chance na
maayos pa yung marriage natin. Hayaan mo kung pagkatiwalaan ka na ikaw yung mag-lead sa marriage natin, na maipakita ko sa'yo na karapat dapat ka talagang pagkatiwalaan as a husband. Ayun yung ngayon pinagsisisihan ko talaga sa sarili ko ngayon, na sana mabigyan tayo ng chance ni Lord na maayos pa yung marriage natin, maging okay lahat. Sana maging open yung puso't isip mo ngayon. Ayun lang po, DJ Rocky. Hello, Andeng. Hello po. Alam mo, napapansin ko na parang ang tapang-tapang mo rin talaga, Andeng. Opo. Mhm. Opo. Kailan ka huling Admitted umiyak? po ako. Opo. Kailan ka huling umiyak? Kanina lang po. Mhm. Kanina lang po. Parang nagsisisi ako na yung sa naging attitude ko sa asawa ko. Kumbaga parang, ah, kung parang siguro parang deserve din ng asawa ko na ma-experience niya yung kalayaan sa partner, gano'n. Kasi hindi niya naranasan sa akin. Gano'n, parang maraming pagsisisi talaga, DJ Rocky. Mhm. Na hindi ko lang siguro matanggap sa sarili ko na sa 8 years namin marriage, na parang pinagpalit niya lang ako sa bagong kakilala, na hindi din natin masasabi kung bakit. Mhm. Kumbaga Pero may dahilan din. masasabi mo ba na sapat na rason lahat ng yun para ipagpalit ka na lang ng gano'n? May time, DJ Rocky, na kasi simula nung umalis ako ng bahay binlock niya ako, wala. Hindi niya, never niya ako in-unblock or whatever. Never, walang message, walang ganyan. Kung hindi pa ako umuwi ng bahay, hindi kami magka-conversation, gano'n. Wala talaga. Ay sabi ko talaga, parang napapa-question ako, talagang gano'n ba ako kasamang asawa sa kanya? Na parang wala lang, parang naging wala lang ako para sa kanya. Siguro, DJ Rocky, marami talaga akong pagkukulang na hindi ko nakita. Pero hindi sapat na rason yun para lokohin ka. Yun nga, May DJ Rocky. choice siya para sabihin sa'yo na ito yung nararamdaman niya, pero Pero hindi niya rin naman sinabi. nung sinabi niya naman, nung sinabi ko sa kanya na, sinabi niya sa akin, DJ Rocky, na kumbaga sabi niya na, yun sa name ko talaga na, ilang beses kong sinabi sa'yo ganyan yung pagkakamali ko, ganyan-ganyan. Hindi lang daw ako nakinig. Kumbaga, siguro naging ano talaga ako din, naging kampante ako sa husband ko na understanding, na Mhm. hindi, lahat ng sinasabi niya hindi ko iniintindi, na lagi ko lang iniintindi yung sarili ko. Mhm. Siguro parang ganun na, sabi ko nga, DJ Rocky, ako naman ngayon, kaya ako hoping na maging okay yung marriage namin kasi alam ko sa sarili ko na ako may pagkakamali ako. Kumbaga kumbaga hindi naman hahantong kami sa ganito kung 'di ba, kung okey naman ako, yung pakikitungo ko sa husband ko, ganyan, ganyan. Hindi naman siguro kami hahantong sa ganito. Kasi alam mo, Jira, napakabait ng husband ko. Hmm. Pero Sobra, ngayon ba, napakabait. mabait ba siya sa'yo? Ngayon hindi na. Kasi sinabi niya naman sa'kin December pa lang wala na daw siyang Mhm. pagmamahal sa'kin. Mhm. So, parang siguro nga dahil din sa ugali ko kaya nawala yun, kasi ako ngayon, DJ Rocky, kahit alam kong may iba na siya, mahal ko pa rin siya. Mhm. Yung parang hindi, kasi 'di ba parang napakababaw naman kung sabihin mo sa ugali, 8 years kayo, eh. Lagi niya nga sinasabi dati na kumbaga tanggap niya na ako kahit bungangera ako, ganyan, ganyan, tanggap Mhm. niya na ako. Ta's lagi nito nga sinabi niya nga sa'kin na lumakas daw yung loob niyang hiwalayan ako dahil dun sa bago. Inamin niya, inamin niya sa'kin na kaya siya nagkalakas ng loob na hiwalayan ako dahil dun sa bagong nakilala niya. So, nung narinig mo yun, anong pumasok sa isip mo? Sinabi ko sa kanya, "Alam mo, Digera, ang dami naming pinagdaanan ng husband ko, na aksidente, nagkasakit siya,
Hindi ko siya iniwan. Ang dami naming napagdaanan na pagsubok. Pandemic, nawalan ng trabaho, ganyan. Ako lang may trabaho, lahat sinakripisyo ko. Sabi ko sa kanya, dun pumasok lahat ng, dahil lang pala sa ugali ko, susukuan mo. Yung sinakripisyo ko, kumbaga parang iba pala talaga kami ng pagmamahal sa isa't isa. Mhm. Na parang, alam mo yun, ako, nag-aksidente kami ni Rocky na na-confine siya, never ko siyang iniwan. Alam mo yun, kumbaga, nagkasakit siya, na ganyan, naggamot siya, ilang trabaho yun ang wala sa kanya, hindi ko siya iniwan. Pero dahil lang pala dahil sa may nakilala siyang iba, dahil sa ugali ko, bibitawan niya ako. Parang napakababaw. Mhm. Para sa akin, hindi ko deserve yung ganun. Na Mhm. parang, Yeah. hindi ko matanggap. Hindi ko matanggap. Kasi sinabi niya naman sa akin, hindi ko lang daw siguro matanggap na hindi ko na niya ako mahal. Mhm. Sinabi niya sa akin yun na hindi mo lang matanggap, Dre. Kasi sabi ko, papakulong ko sila, ganyan, ganyan. Kasi kasal kami. Mhm. Papakulong ko sila, ganyan, ganyan. Sabi niya, Dre, parang, hindi mo lang matanggap sa sarili mo na hindi na kita mahal. Mhm. And yung parteng yun na sinabi niya na hindi mo lang matanggap sa sarili mo na hindi na kita mahal. Mahirap naman kasi talagang tanggapin sa sarili na hindi ka na minamahal ng Ang tao. taong you promise to love for the rest of your life. And that guy Yes. promised to love you for the rest of your life. Yes, Lady Rocky. Napakasakit talaga. Mahirap talaga siyang tanggapin. And it will take some time or maybe a long time to accept that fact. Hindi ko alam kung ano Opo. pang dapat mangyari sa'yo para talagang tuluyan mong matanggap. Pero I pray Opo. for your healing. And Opo, then, Lady Rocky. surrender mo, tama yan, surrender mo kay Lord. Opo. Opo. Ang lahat ng worries, anxieties mo, fears mo, the fear of unknown, future mo, Opo. yung life mo in the future. But one thing is Opo. for sure, you are always loved. Kung may mga Opo. taong tumalikod sa'yo dahil sinabi ng hindi ka mahal, ang Opo. Diyos, mahal na mahal ka. Opo. Opo, Lady Rocky. Sobrang, alam mo, Lady Rocky, nakilala ko yung husband ko. Alam niya yung pinagdaanan ko. Kasi elementary pa lang ako, namatay na yung father ko. Nung nag-graduate ako, nawala na rin yung mother ko. Yung kapatid ko, high school pa lang, pinag-aral ko yun. Alam niyo yun sa pagsasama namin, habang nagsasama kami pinapag-aral ko, itong taon, nagka-graduate yung bunso namin ng teacher. Nung time na mismo nang nag-away kami ng December 18, nakapasa siya ng board exam na as teacher. Nung time na nag-away kami na yun, kumbaga parang blessing and parang kumbaga pagsubok, ganyan. Alam mo, parang sabi ko, parang alam niya yung pinagdaanan ko sa buhay ko na wala, alam mo, DJ Rocky, ngayon, nakatira ako sa tiyahin ko na parang, alam mo yun, parang siya yung tinuring kong mother at pamilya. Kasi yung mga kapatid ko, yung iba kong kuya may mga pamilya na eh. Yung kapatid ko naman, nasa probinsya sila lahat. Ngayon, dito ako sa tiyahin ko, nakatira ako ngayon. Na parang, feeling ko na parang kumuko yung buhay ko. Simula nang wala akong nung namatay yung mother ko ng 2016 July, nakilala ko siya ng after 1 year, nakilala ko siya ng 2017 ng September, nakilala ko siya, sabi ko na nga nung nakilala ko siya, sabi ko, parang siya yung pinalit sa akin sa mother ko na parang siya yung yung parang, kumbaga lahat ng bigat sa sarili ko. Kasi ako yung naging mother sa kapatid ko na bunso eh, kasi high school pa lang siya nung time na yun eh. Wala yung mother na, wala na kaming father. Elementary pa lang, wala na akong father. Kumbaga siya yung pinalit sa akin para ilaban ko yung para sa kapatid ko, yung pamilya namin. Kumbaga, isa siya sa nasandalan ko. Tapos dito nung nakapag-exam na yung kapatid ko, nakakapasa na. Tapos siya naman yung nawala sa akin. Eh, sabi ko pa dati na, nung buhay pa yung mother ko, sabi ko, Lord, hindi ko yata kakayanin pag nawala yung mother ko. Kasi wala na kaming tatay. Kumbaga, yung mother ko talaga yung source of ano ko, lahat. Strength Nung mo. namatay, nung namatay yung mother ko, tapos nakilala ko, nung namatay yung mother ko, nag-anxiety ako. Pero nagtrabaho pa rin ako para sa kapatid namin. Kasi nga, high school pa lang yung kapatid namin.
Tapos sabi ko na parang pailalaban ko para sa kapatid namin, ganyan. Kasi yun yung laging sinasabi ng mother ko na alagaan namin yung kapatid namin, ganyan. Kaya nung nawala siya, talagang nilaban ko yung kapatid ko. Tapos after a year, nakilala ko siya. Tapos nung nakilala ko siya, parang siya yung sumalo lahat ng mga bigat ko sa buhay. Kumbaga parang hulog siya ni Lord sa buhay ko na may isang taong magko-comfort sa akin. Tapos ngayon nung naging kami na, sinabi ko din kay Lord na, "Lord, wag mo" kasi na-aksidente kami ng 2023, eh. Kumbaga critical yung kalagayan niya nung time na yun. Sabi ko, lagi kong sinabing, "Lord, wag mo nang siyang alisin sa buhay ko kasi siya na lang yung comfort ko. Siya na lang yung taong nasandalan ko." Kasi yung mga kuya ko may mga pamilya na sila, eh, iba mga kuya isang babae lang ako din hiyerarchy. Tapos nung nakilala ko siya sabi ko, "Lord, wag mo na siyang alisin sa buhay ko," gano'n. Tapos nung nakapasa na yung kapatid ko ta's yan nangyari yan, sabi ko, "Lord," sabi ko, "Gano'n lahat ba ng taong aasahan ko, aalisin mo sa buhay ko." Kaya ngayon nahihirap, hindi ko alam kung ano yung purpose ko sa buhay. Wala na akong kapatid na ipamaaral, nagtatrabaho na lang ako ngayon para maging masaya. Hindi para kumita ng pera, kundi para maging masaya na lang. Dahil sa trabaho hindi ko nakakalimutan ko yung pinagdadaanan ko. Hindi ko alam, hirap kung paano iusad yung buhay ko. Kasi yung taong kaisa-isang taong inaasahan ko na andiyan makasama nung lola, iniwan na rin niya ako. Hindi ko na alam yung buhay ko. Araw-araw bumabangon ako, hindi para maging siguro para ma-survive ko na lang yung araw, hindi para kumita ng pera, para lang sa trabaho maging masaya. Kahit yung mga katrabaho ko lagi na nauumay na sa'kin araw-araw ng pagkukuwento ko ng pinagdadaanan dun sa asawa ko. Pero sabi ko hindi kasi madali. Sabi ko, "Pasensya na kayo, tiisin niyo na lang yung araw-araw." Kung araw-araw nga chine-check nila sa kalendar yung pagbanggit ko sa asawa ko, eh. Sabi ko, "Pasensyahan niyo na, darating din siguro yung time na hindi ko na siya mababanggit sa inyo na kumbaga kayo na lang yung" hindi na ako nagtatrabaho para kumita, nagtatrabaho na lang ako para maging masaya. Kasi hindi ko na alam yung purpose ko, wala naman akong kapatid na pamaaral. Yung pera wala na akong pakialam ngayon sa pera, bihira na. Gusto ko na lang yung maibalik nung asawa ko. Mhm. Isang yakap na mahigpit sa'yo, Andeng. Oo. Isang yakap na mahigpit sa'yo, Andeng. Hindi ko man po alam din yan kung ano ang plan ni Lord sa'kin, kung talagang nandun talaga kayo na sa'kin ng husband ko. Hindi ko alam kung anong plano niya sa'kin. Pero nagtitiwala ako araw-araw na may magandang plano siya sa buhay ko, na maraming taong akong makakausap araw-araw na hindi magsasawa sa'kin na sabihin na, "Kaya mo yan." Kasi sa totoo lang mahirap, ang hirap. Yung parang yung sa totoo lang tiniyak yung asawa ko sobrang higpit ko sa asawa ko, parang siya yung naging mundo ko. Kasi alam ko siya na lang yung buhay. Wala, lahat sa kanya ko sinusurrender lahat ta's bigla siyang nawala sa'kin. Parang ngayon parang ang question ko sa sarili ko, ano pa yung purpose ko? Wala na akong kapatid na papaaralin. Ano na lang yung purpose, parang nagtatrabaho na lang talaga ako diyan para maging masaya, para ma-survive yung araw-araw. Yung parang Hello, Andeng. opo, Alam ko na hindi pa 'to yung huli mong iyak. Marami ka opo, pang iiyak. Balde-balde pang iiyak mo. opo, Isang yakap na mahigpit sa'yo. At again, papaalala opo, namin sa'yo na maraming nagmamahal sa'yo. ano po, Mahal ka ng Diyos, mahal ka ng mga kapatid mo kahit di mo sila nakakasama, mahal ka ng opo, tita mo. opo, And kung meron mang isang tao dito na dapat din magmahal sa iyo, alam mo kung sino?
Opo, sino po? Sarili mo. Ayun nga po. Mhm. Sarili mo. Alam mo, hindi niya lang sobrang pagmamahal ko sa husband ko ngayon kahit alam kong may iba na siya ngayon. Sabi ko sa mga kapatid niya kanina, chinat ko lang yung kapatid niya na sabi ko kung ano man, kung dumating man sa point yung kuya nila, kailanganin, may kailangan. Sabi ko, i, lagi nila akong i-update na parang siguro makabawi man lang ako sa lahat ng paghigpit ko sa kanya. Alam mo yun, napakasama ko man tao para lingin na kailanganin ako nung asawa ko para lang kasi yun, alam mo din yun, yun na lang yung nahingin akong way para mapakita ko sa kanya. Kasi kung pipilitin mo talaga ngayon, hindi na. Mhm. Hindi, ayaw niya na. Inaayawan niya na talaga ako. Nung huling kita namin sinabi niya sa akin na ayaw na daw talaga niya sa akin. Kahit na maghiwalay Mhm. sila nung bago niya ngayon. Hindi daw niya ako babalikan. Mhm. Pero ayaw mo ba na irespeto kung ano man din yung gusto niya? At irespeto mo rin yung sarili mo? Mm, gusto ko naman, yun, wala naman po akong comment nung sinabi niyan. Kaya Mhm. parang tahimik na lang po ako. Kumbaga parang Mhm. ngayon sa mga kapatid na lang niya. Kumbaga kung in case man ba na kailanganin, kumbaga kumbaga hindi man natin hinihiling or whatever. Kumbaga ipaalam pa din nila sa akin. Kasi sabi ko nga, ano to lang din nila kay ngayon maraming gustong pumasok sa buhay ko pero hindi ko parang Mhm. wala. Parang Mhm. kasi nga siguro regret sa sarili Mhm. ko na parang And dahil kailangan sa mo maghilo, Mande. Ang daming ayun nga, kailangang oo, introspection, self-reflection, at mm, oras, panahon ang kailangan mong ibigay sa sarili mo opo, para iproseso lahat ng mga nangyayari sa'yo kasi napaka-fresh pa, napaka-recent pa ng mga naganap sa'yo. opo, So, it's understandable na hindi ka pa talaga tatanggap ng kahit sino doon sa buhay mo at hindi agad-agad mapapalitan yung asawa mo sa buhay mo dahil sabi mo nga, mahal na mahal mo pa siya at nandun ka sa parte ng buhay mo na you are still longing for this guy. And alam mo ba, Anding, ito, share ko na lang meron opo, akong naalalang quote from Bo Sanchez na opo, narinig ko nung time na heartbroken ako doon sa first love ko. Alam mo kung opo, anong sabi ni Bo Sanchez doon habang sakit na sakit ako kasi may mga nalaman ako. Sabi ni Bo opo, Sanchez, "Do not be desperate in love. opo, Be delightful." Hindi daw tayo opo, kailangan magpakadesperado sa pag-ibig. opo. Ay. Ano nga Anyway, din siguro dahil thank you, lang Anding. siguro feeling ko may kulang sa'kin kasi wala akong parents kaya siguro parang dun sa isang taon na yun dun ko kinukuha lahat. Mhm, Kaya siguro napaka-desperate ko na dun sa tao na yun, mhm. na feeling ko kaya siya naging ganun kasi lagi niya dito nung naghiwalay kami sinabi niya sa Oh, tita ko na andeng ha, sobrang hindi tayo hanggang sakal 4 AM ngayong gabing 'to ha. Baka parang nag 12:50 na tayo, nagpa-dedication na tayo, nagpa-message na tayo. 12:00 pala nagpa-message na ako. Humabot tayo ng 15 minutes, nakapag-play na ako ng isang song with the chorus. Baka gusto mo pa akong umabot na 4:00 ng madaling araw. Yung anak ko nag-aantay na sa akin, iiyak na yon. ano nadira yung mga parang nasakal talaga sa'kin yung husband ko siguro kaya kailangan ko din siguro talaga ng i-respect ko yung Mhm. decision niya. Yes, and respeto mo sa sarili mo. Oo, I am glad na may mga inamin ka sa sarili mo and meron kang mga mm, self-reflections. Pero alam mm, mo, Andeng, itong mga bagay na to, kung titingnan mo din naman talaga, ang tao may sarili naman siyang choice na gawin yung isang bagay eh. If he wants to mm, communicate, then he can communicate what he feel. At yun yung opo, kakulangan nung isa. Yung ikaw mm, naman, kung meron ka mang sumobra o kakulangan, pwede naman din i-counter nung isa. So, nagkimkiman pa, hindi adjust yung isa and everything in between. Pero, alam mo yon the point is, ang ending is, pinipili niya ang ibang babae over you. opo, And he wants you to get you out of his mm, system. mm, Pangit mang pakinggan, pero parang yun yung gusto niyang mangyari kasi tinataboy ka na niya. Yun yung words mo, opo, right? opo, And
sa pagkakataong ito, hindi lang naman yung respeto sa kanya yung siguro pwede mong ibigay, kundi respeto mo sa sarili mo. Pag sinabi niya yun, then so fine, be it. So be it. So be it din sa'yo. Na, yeah, I have this so much respect for myself and may respeto din ako dun sa sinabi ng, sa ako maybe, yun na talaga. Kung ano man, pagpe-pray ka na lang, whatever happens. Opo. Okay? Yes, DJ Rocky. Thank you, Andeng. Thank you po. Sana tumawag ka isang araw dito sa programa. Hindi ko alam kung anong stage ka o nasang state ka ng buhay mo noon. Kung ikaw ba Opo. ay nandun pa din, sa hindi ka maka-move on o naka-move on ka na, masaya ka na sa buhay mo, naramdaman mo na mahal mo yung sarili mo at nasabi mo sa sarili mo na oo, may pagkukulang ako pero hindi yun sapat para lokohin ako para maganap siya ng iba. Pwedeng na i-communicate yun sa akin para maayos namin. Hindi ko alam kung alin man doon yung state na makakatawag ka ulit. Pero Opo. sana pag dumating yung araw na yun, may ngiti ka sa labi mo. Alright? Opo, DJ Rocky. Thank you po. Thank you. God bless. Bye, Andeng. Thank you po. Bye-bye. Ayan, overtime na tayo. 30 minutes ng overtime natin. May isa na naman pong babae ang sugatan ng puso dahil sa nangyari sa kanilang dalawa ng kanyang asawa. 8 years pinagpalit lang basta-basta sa kakilala lang na nakakainuman. Kaya nakakatakot din talaga, no, na may pinupuntahan ng asawa mo na hindi mo alam. Yung magpapaalam pero hindi naman lahat totoo o hindi binibigay sa iyo lahat ng impormasyon, ay napakahirap talaga nun. Pag hindi lahat na ibibigay sa iyo yung information. Sabi nga nila, ang asawa o ang partner, hindi lang dapat honest, kundi dapat transparent. What do you mean by transparent? Kapag may sasabihin siya na lugar na pupuntahan niya, bibigay niya sa iyo yung information na kailangan mo para ma-feel mo na safe ka. And valuable information para aware ka tungkol dun sa mga gagawin niya sa buhay niya. That may cause something in the relationship o para magkaroon kayo ng peace of mind sa relationship. Hindi natin sure kung peace of mind or magkakaroon ng destroyment. May ganun bang word? And yung honest, pupunta lang ako dyan Pero ang transparent, pupunta pala ako sa ganito tapos may kasama akong mga babae doon na hindi mo kilala. Pero soon papakilala din kita. Ganon! Destruction pala, wala palang destroyment. Sorry now, yung brains ko tulog na rin siya. Dahaba kasi 30 minutes. Ang overtime natin, guys. Kakaloka. But anyway, sana kabisyo kung ikaw ay katulad din ng ating top secret sharer na nandun sa isang magulong sitwasyon, napapatanong kung ilalaban ba o hindi. Madali naman ilaban ng isang relasyon, lalong-lalo na kung wala namang ibang babae o wala namang ibang lalaki, kung wala namang third party. Pero kung meron ng ibang pinipili yung tao, bakit mo pa ipagsisiksikan yung sarili mo? You deserve to be the only one. You deserve to be the priority. You deserve to be loved, to be known. And kung meron man ikaw sumusobra na ginagawa o kung meron man na pagkukulang, pwede naman mapag-usapan. Pwedeng mapag-usapan. At hindi yun dapat maging punot dulo ng inyong relasyon kung tunay ang pagmamahalan. Kaya kung ganun lang kadaling mag-let go, malamang talaga meron na talagang iba yan. So, yeah. I pray for your healing, guys. So, maraming salamat sa inyong pagtutok, kabisyo. Nakasama po ninyo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Here is a song from TJ Monterde, Dating Tayo. Metro's #1 Love Radio.
shake!